Today is, gabi na. Time to eat, time to, anong ulam ninyo? Paksiw na tilapia. Yan, so, kakain na tayo, guys. Asan na yung dalawa dyan? Yung tatlo? Asa na yung dalawa at tatlong ulam na gulay na okra. Uy, sayang ito na ito. Kainin naman ko lang. Check, tsaka ito. Umitin ko. Yan. Ito, aliwi na. Pagkalagin mo. Pagkalang magalit sa kapatid mo. Intindi mo na kayo. Asa siya, gikan dito sa tindahan? Kasi tumutulong ako doon, nagkakashare. Nag-away mo. Nagsing kita mga gulo dito. Ayaw mo Gawas pagkita. silang dalawa. Itong isa man. Salamin. Di ba magpatalo? Salamin yung takaan. Salamin. Nahilig ka lang si Inday. Pagdating, kinaaman ka. Kita niya kasi ako. Hayaan mo na bata. Huwag mo na lang din ano. Hindi niya pwede mag-adsisigawan. Hindi pwedeng hayaan. Nandun sa sa labas. Akala ko pinagalitan mo. Magkulay. Barbie! Ano, nangaway man si Juliba? Giawan ni si Wow! Our ulam for today is tilapia. May malaki dyan. Yan guys. Kain Ako na lang tayo. malaki. Kana siya. Ay, lumiit siya. Alis ako. Ayan. O, Yung yan ang tilapia malaki. guys. Ang sarap. Halika na. Hoy mga bata. Tuktukan ko kayo ngayon. Ayaw nyo ah. Uy, oy, nagagalit si boss. Ang kumpista na ano yung mga cellphone nyo. Sige kayo ah. Kumpiskain ko yan ngayon ng mga cellphone niyo. Huwag na akong maintain. Magtatawag pa. Tapang daw. Sa! Nababan ako. Makanaog ko. Ikaw na ganun ng... Nang? Okra? Ayan, nasaan? Fernandez! Ato, ipagatugan ni Patawagon. Mayan! Marvin. Inabibibi time. Mayang, lagyan mo na, maglagay ka na sa plato nyo. Halang gidanin Ano bang pinakain mo sa... Mayan, halika na Mayan. Good. Si Buloy, nagkaon na siya ganyan. Naman, gidanin. Ang sarap. Medyo balikan na. Sige na. Halika na. Ben, Balikan na. kaya na eh. Huwag kayo mag-away. Andres Bonifacio Day. Ako lang yung mga away. Ay, Diyos mo pa siya din. Des, Bintong! Ano, ang tawag uy, kaya magagpista, basta kaisa na tawagon, pag di mo doon, ay, di na makaon. Kaya kung naibuhaton, makasabot mataan na. Nya, wa may naigipang buhat, nag-uulo man na. Walang grasya. Nagyasa itong asin niyang eh. Kami sila. Nagsabaw ka pa. Uwing! Bigyan mo nga siya. Isdan. Oy, Mayan na budoy. Ini mo mukhaon. Layuan mo sa grasya. Si Budoy, nagkaon siya ganyan ha. Ikaw, gugunin ako. Ay, napagkaon. Mag-mobile na lang diya. Dili, huwag na itong sukaan. Dili na itong sukaan. Pag-mobile na lang. Pag magkaon mo, tanawa lang yung mobile ah. Unya-unya po. Special mo.
Hoy, alam mo si Mayan, pakauna. Day. Mayan, kain ka. Time. Hindi niya. Makikitulog ka, halika. Paalam ka, kumama mo. Anong, awan ka duwan ni Mayang. Kaya mo, tarar mi din naman ng diyan. Dapat tapusin mo yung kano. Kaya na, nasaan yung sinigat nyo? Walay kadua si Mayang. Bigyan mo plato, Mayang. Yun yung papakan ko sa'yo. Yun yung papakan. Baka may ulam Kasi gano'n naman sila kay gini. Sabihin mo, wala kang kasama. Pero ang totoo, may Walang kasama pero ang totoo, ang ingay-ingay nila. Kahapon, hingin nila. Narinig sa kwarto. Naglalaro ako sila. Ang lala. Magko kayo ng sabaw doon. Kahit mo talong. Hey, Nadis! Kuha ka doon, kunin mo yun. Ano doon? Lagyan mo Oy, sabaw. Dods. Ay, Dods. Yan, tapos mo na muna. Pat, akala ba tinapos mo? Ibigyan mo namin yung mat mo. Ay mo, sila ni mama yung mat mo. Hilot ka pa eh. Pamatin ko siya. Kalamboray nga. Kawan. Tugas kaayo ba? Saan po ka nga? Ikaw nagkuhan sa... Wala din mo gikuhan nga. Humog ba ugay? You're so baduy! Humot man. Takot chilyo man ang tungkuan. Ano ito? Hindi lang po yung naguhugas ngayon. Hindi na. Hindi din. Narito ka nga nga. Tanaw sa ila. Yung buhatong kanang. Tigilan tanaw ba? Magsorbi-sorbi ba? Kunya pag naay nangaon na og dalaga, tan-awon ra ba? Hindi namin ito huli. Meron sila nasa harap lahat. Si sister nagano siya ng wrapper, kaya okay lang. Pero sana si Jim siya na lang nagugas. Nandun din, nakaharap din sa kanya. tayo. Sige, ag balik-balik ba? Ginagawa ka na yung ilog. Sumangin. Ano to? Yung basin na, bisan pag sila dati ng katao, hindi ko nilog, wala ko nilog. Nasagot lang kay Manong. Ikaw kasi yung inaano mo, pero pag ikaw nagkasakit. Hindi mo kasakit kasi nagkasakit na siya. Kailangan ng tao yung pahinga din sa bata. Kung bibirihan ka ko din ng tao, pag ubugon ka nga lang. Si Kuya Eugene niya, oh. Isip ka lang mo sinabi siya. May kubit ka ba talaga? Lamang kita kami. Kami na lamang. Eugene? Yung mga natid kami sa din. Baka may kubit ka na ah. Bakit? Sabi ko, may COVID man ako, may mahuwaan kita kasi hindi siya ulit. Hindi nag-ano yung Sino? manunod siya. Takot man to siya. Sabagay may dalawa sa pag Ulang pa dito. Ako tawagan na kamat ni Jan Mark. Lima lang. Ikaw may ang asang kanin mo. Ito. Diba daw? Ano ka? Pajok. Or Zach. Madami yung daw mag-bukas. Madali kayo, matagal sila makauwi. Tapos, pag nagagalit ako, ba't gabi na nga umuwi? Kaya sabi na, katatapos lang daw sila kumain. Na? Ko? Ang klase yung pagkaano na, inabot man ng alas 11. Sabi ko, alas 8 nga naman na, dapat nga sarado na kayo dito. Kasi dumadaan na yung ano. Ayaw nila. Ayaw na.
Dapat pag dumaan kasi yung patrol dapat. Iwan na niya si Manang Inday ah. Ano pa nilang gumalaw si Manang Inday? Ano daw yun? Tayo nila. Pag naman yung patrol, lumama na sila. Hoy, nag-away kayo? Sabi na ako, di ka gusto mong kaon. Ano lang ko kayo? Natanawa lagi ba? May kung sabihin na, di-away na. Ubusin na ni pamilya ang ulam. Talaga. Wala kayo. Ayaw, ubos ako. Maluwag ka na ako. Ilan kayo. Wala. Aray! Sibuloy! Kumain na yun. Ayaw na kumain. Sige nga, pag nagutom yan, mamaya kakain. Sabi mo sa dami niya, sabi mo alas 9 lang. Pag hindi pa ako pumunta, siguro bangayan na naman yung dalawa. Ang lakas ng bunga ng Inday. Kinisigawan siya. Mga baso at mga pinggan si